Hello everyone! Welcome to Rhyes. So, ang i-bake natin for today is Ube Yema cheesecake. So, first, we need 350 grams of all-purpose flour na sift ko na po siya 3 times. So, ready na po siya. So, add na po natin yung 3 tablespoons of cornstarch. And then 3 teaspoons of baking soda. And 1 teaspoon of salt. So, mix lang po natin. Bali, ang gagawin po natin cake is chiffon cake. So, pagka-mix po, set aside na po natin itong dry ingredients. For our cake batter, we need 8 eggs. Na-separate ko na po yung egg white at egg yolks. Pipit na natin yung egg white. For egg white mixture, kailangan po natin ng for egg white mixture, kailangan po natin ng 150 grams of white sugar and 1 teaspoon of cream of tartar. So, start na po natin i-beat yung egg white natin. Add na po natin yung 1 teaspoon of cream of tartar. Gradually, add po natin yung sugar. Ganito po yung itsura niya. Medyo runny pa po yung egg white. So, beat pa po natin siya. Hanggang stiff-stiff. So, ganyan po siya. Beat pa po siya. Okay. Malalaman po natin na okay na yung egg white mixture natin pag tinaob po natin siya na hindi malalaglag. So, okay na po ito. So, set aside po natin yung egg white mixture natin. Kunin na po natin yung egg yolk mixture. Ito na po yung egg yolk. I-mix na po natin siya. And i-add na po natin yung 150 grams of sugar. We need water, and I use ube powder. We need 1/2 teaspoon of rice. 1 teaspoon of ube powder. And then mix na po natin. And then lagay na po natin yung ube mixture.
then oil, 1/2 cup of oil. And mix lang po natin. I usually add more violet or purple color for additional color. So, lagay nyo lang po kung ano po yung desire na color na gusto nyo, kung dark violet or light violet, depende po sa inyo. So, ako usually, mas gusto ko po yung dark violet para mukhang ube na ube. Add pa ako. Medyo hindi pa siya dark. Kasi po, kailangan pala dark yung mixture nito. Kasi pag inad po yung egg white mixture, nagiging light violet na po siya. So, kunin na po natin yung dry ingredients. I-add na po natin yung wet ingredients at dry ingredients. So, ganito po yung mixture natin. Kunin na po natin yung egg white mixture. Ito na po. Kuha lang po tayo ng 1/4. And fold lang po natin yung egg white sa egg yolks. Sorry, i-fold lang po natin yung egg white sa mixture hanggang well combined. So, add na po natin yung another half. Huwag po natin siyang i-overmix. Fold lang po. Huwag po natin lalakasan yung pag-mix ng mixture. Kasi po mawawala yung air ng egg white. Yan po yung sinasabi ko. Pag na-add na po siya sa egg white, nagiging light yung color niya. So, kung gusto nyo pa pong dagdagan ng food color, you can add po naman. Basta wag nyo lang po siyang i-overmix. Ayan po, violet na siya. Okay na po yung color sa akin. Since we need, I'm using 8 inches by 2 inches na pan, I need 2 of this kasi masyadong marami itong mixture na to. So, just put parchment paper or baking paper sa baba and then don't grease the side of the pan. So, for even measurement ng mixture, kailangan po natin ng weighing scale. I use 8 inches by 2 inches pan kasi medyo marami yung butter natin. So, ito na po yung usually 500 grams each pan.
already preheat my oven to 190 Celsius. Tap lang po natin para mawala po yung bubbles.